puno ako ng pawis kanina. Tagalog ka. So itong Pasyon kayo, pasyon. saan ka pupunta So ngayon? nandito tayo ngayon sa hagdanan para makita ang perfect view ng Marina Bay. Hey guys, part 2 na to sa ato ang Singapore vlog reaction. Ano siya? So, baka kita sa episode 1 or part 1, episode 1, part 1 ako ra i-post ang link ubo so ito ra nimo i-click tapos makita na nimo ang part 1 sa kanina reaction. So sa first part ito ta nag-end sa katong ako nang ipakita ninyo ang light show sa katong 3-3 dito sa Bay Marina sa to siya basta dito sa Bay. And karon ato na siya i-continue, but before that, don't forget to subscribe and like this video. Di ba? Mara na siya. So, let's begin na. Let's start na. Let's go. So, muna na siya ang part 2 guys na atay 9 minutes and 11 seconds. So, let's begin. So, mana ni siya ang kuan show. Skip 1 minute. Say, skip na ta di. Inanira mo ni siya. Andod. Human ng 1 minute. Bibigyan din ako tibuok ba. Hindi na lang nato i-skip para makakita ta. Makadungog po taon sa sounds. Disney, mag-Disney. Something like that. Money lang sounds. Pero nice kayo, cute kayo. Magpigit may kibaw na natin ni sila kaan, show, every night. Ngayabong lang mi, pag nawag na mo, kainaan na, may na lang naka-timing mi. Sinanira ni siya, 1 minute, magwatag 1 minute. What's up, vloggers? So today we're Now? heading back to our Now, pang ate. hotel. Tapos na ang show. Tapos na ang show. Uuwi na kami sa hotel. Bye! Good morning! Yakuan di ay naka-scripted. It's currently 5:49 in the morning and we are Sayo ka, ay. preparing for our morning tour. Half tour na yung tour rin, half tour. Half So tour. afterwards, tour na mo kay mga tour misa. I think mga to misa. Ganito dyan. Di ka ko yung tatong tambok ani no, pero nakipats, pwede ka siya yung nako. Sentusa. Okay po ng akong upper ana. Hashtag OTD. Diba? Huot na, di na masulog na ko ron. Grabe, OTD kayo. Mga pilog meeting ba? Nyalaag di ito. Ano siyang view? You can find every little thing that you want. For example, you name it, they have it. You want t-shirts, you want pants, you want your bra and panties, you want your boxers. Lakas kayo makakuhaan ng kanay tour guide. Like bread, biscuit, Inganyo ba? vegetable, chocolates, everything they have it. But they don't have discount. Walang discount dito ah. Come, you tell the taxi or Kibaw siya magkuhaan, 7, Tagalog gamay kay. Sige na Okay, siya, another thing, no photographer, no photographer pero makapicture na dito mga video gihapon. And kato siya na tour guide kay kibaw siya ang Bisaya gamay kay permitted siya mag-handle og mga Pinoy na mga kuan ba, tourists. So muna nakabaw siya gamay og Tagalog. Diba amazing kaayo. Ngun sila dili daw pwede picture video sa sutro. Pwede di ay nagkuhan ganitong tagiya ani ka ng manghatag sila ba og kanang free chocolate in exchange kay mag-selfie tapos i-post niya i-tag sila. Nya. Dili pwede naman di ay. Minutang. Puro chocolate. I love it, just Diba puro chocolate.
Naka-free chocolate kami. Mana siyang free. May Try. steps lang para free. Saan sa Canada ho kayo? Sina, limpyo tayo yung ilang karsada, no? So here, at our second destination, the main The hashtag Hamis. Hamis ay ko dira, pagkaroon dili na. where here we can see the mama merlion. Actually there are 3 merlions, the father, mother, and the son. Daot sa... The father is the biggest one of the 3 merlion. Saan You yun? can see this is the place. Pero gihapon siya. Gamay man ng Singapore pero nindot siya. Malibot rin mo siya mga tayo sa kadlaw. Malibot na Now lang we're ng heading to Singapore. Merlion, the mama merlion. So Laway oh. nasa unahan pa pala. So hindi ako makapa-picture dahil sila lang for me. At ang kanilang sinusugo. Sinusugo. Uy, batahan na lang. Inuutusan para mag Kay nihit ra kay ko ma-picture kay ako picture nila. So mga na siyang story ani mo ning nakaan siya ng luod siya gamay no. Kay way mo picture niya. uto sa kanila. At ako luging-lugi naman ako. Ako ang lugi dito sa Hamis tour na lagi ito. ko diri, Hamis. Sana all Hamis. So nanata diri sa Merlion. Try. Funny pagid kayo kay pag-ari pagid na mo kay feel kayo na ako na kanang vlogger na gid kay ko ba kay naman to yung mga group of students na naglinya sila kay nag-picture sila tapos kita yan ako na nagdala ko og manupad yung cellphone nag-video ko siya kasi siya gahay na ko yung moto ako ni smile na lang pud ko niya di ba lakas kay baka vlogger ana din ang feeling of vlogger like ana di ba Wow! Wow! We're gonna leave now. di ba hawa na mi ana di ba inana siya ka bati ko na ito din kay magdali-dali. We're gonna leave here now. We only given 30 minutes to do photo shoot here. Diba 30 Sobrang minutes bilis. ra. Pero init kayo grabe. Service. Kani pag din ng service sa kay automatic ang door so dili na nimo anaon niya. Ako sa kasigit kung ano niya. Dili di ay nauwawan gid kay ko ato. Kulang klaro gid kayo na kanang ihas kayo baka wa mo gyud na nis Pilipinas sorry ha. Dili magid na yan ani ang amo ang V-hire. Auto door. Oh, di ba? Automatic. Okay, meron ng tubig ha. Let's look to here. Ano? Meron ng tubig. Yes. Now we're here at the temple. Kung dili ito siya Pinoy na tour guide. Let's go. Let's go. Chinese maguro to siya na tour guide. Eh dito sa Singapore mix naman sila na Chinese, na kanang Arabs. Bawal maingay. Bawal mag-touch ng mga things in the temple. So we're just going to watch what's So muna siyang here. first na kusud temple pero ang the best gid ko ng mga temple na to ang sa kay sa Kuala Lumpur ug sa kahit may Thailand. fence na. Ang sa Kuala Lumpur kay mga free raman dito ang temple pero dito sa Thailand mahal kay entrance as in. Sa mga doors naman nila meron Dugyot na mga kayo, singot na kayo. paintings na iba-iba. So, nice. See. Both doors have pati dito pero iba na. Yan. Ano yan? May dragon din. May dragon din. Golden dragon. We're here at souvenir shop. Souvenir shop niya mahal kaayo as in. Murag ka sa buwat ra sa karong tour Maraming guide ba. perfumes. May Calvin Klein. Wait lang kung original ba ito. Pero feel lang original. Kasi sinabi nung tour guide namin na
Original daw lahat dito. Buti na lang may mura dito, 2 for $18. So let's Did you for sure if original ba ni dire? Kailan ako dili. Paano gito siya? Ang Now scam we're lang heading gito. to the Open dome na niya. and we're going to ask Sa it tour guide. how much is the entrance because baka mamayang hapon babalik naman kami dito ulit. Diba sa katang among Doon na gisuruyan kami gabi mura pa sa naman gatuan hapon. pag tunanang tour guide. Yang katong ibalik mo ni umalik na pud may diri. Pumasok. Sabi katulo na may ng mga re. Grabe. Finally, free time. Free time namin free time. Balik mi dun sa dome. At mamaya Sentosa na. Time check, it's 3 in the afternoon. 3:11. 3:11. See you there at the dome. Oh. Finally guys, Tama na 3 siya. tickets Kalimot ko for the pila ang three of fan. us. Pila ang entrance, pila ang ticket kalimot Kasi ko. tanan ako just kay awkward ka yung video. Nice kaysa sudra kay Bugnaw. Napagit siya yung rainbow kay naman siya marag man-made Finally, we're falls going in. tapos We're going in. ano siya dito. Moist ka Ang lamig, ang lamig. Sabog na. Wow. Oh, look at this See for guys. part 3. Dali aray. So mo na to ang part 2 sa to ang Singapore vlog guys. So again, ang akong ikatambag lang gid ninyo sa once na kung naa may plano na mag-tour mo outside the country kay kamo na lagi pagbuhat sa inyong itinerary and kamo na lang gyud pag-commute kay mas ma-enjoy pa mo, mas maka-save pa mo o inyo ang time wala mo'y huwaton kay kung naamoy tour guide kami dali-dali di mo maka-enjoy sa mga lugar na inyong atuon ang ending sa kay magmahay mo or makabalik mo adto once humana ang inyo ang kuan tour with your tour guide. And see for part 3 once it is available na humana ko buhat humana ko edit humana ko post ako na siya ibutang ang link sa ubos so inyo na lang nang i-click and maka-watch na mo sa ako ang part 3 and if you want to watch more of my videos you can click my YouTube channel and there you can see a lot of my videos tanawan na ninyo guys para malingapod mo support siya. Tomorrow to siya guys. If you like this video, please give this a thumbs up and subscribe to my channel para mao lang, subscribe lang. Thank you. Bye. See you on my next video. Part 3.